code. Nagda-diagnose ako ng misfire dito sa isang truck na nagmi-misfire daw on cylinder number 3 and 8. Pakita ko sa inyo yung code. Yan. D0303 and D0308. Tingnan nga natin. Unahin natin ang cylinder 3. Kita niyo yan? Kaya siya nag-misfire. Siguro yung boot sira o hindi masyado nakatikit. Pero again, work smart, not hard. Till next time, I hope this helps.